and Sophia. Ayan o. Hi. Apples up. Cheers. Say cheers. Ano mga loves, hatid kami ni Bana. Pupunta kami sa opening ng isang Filipino store. Dito malapit sa amin, yung suki ko. Yeah. Yung suki ko. So mag-open siya ng bagong restaurant. So pupunta kami kasi free naman ako. And sinabihan ko si Dada na may bibilin ako na konti ng mga Pinoy food. So malapit na kami mga loves. See you mamaya. A few moments later. What you doing? My girls. Huh? My girls. Continue on to A2. Mama, I girls. Mama, I Close. Okay, then close it. Turn it around. Turn it around. Turn it. Turn it. It's okay now? No, not that. Not yet. Turn it. Mama, I don't need to do it. I got two more beat this one. You can do it. Okay, Mama help? Yes. Okay. Goodbye. Goodbye. We're here na mga loves. Dito kami sa likod magpa-park kasi late na kami. Dami ng Filipina doon. Okay. Na-offer ti ka-Aryat. Nag-gloves, nag-glasses. No. Minnie Mouse daw. Yeah? No. Yeah. Dito na kami mga loves. Meron na ano. Nag-umpisa na dito sa loob. Tingnan namin. Laki ng place. 3 years. Malapit na mag-4. Wala pa. Pwede mo na ngayon, kainan na mga loves. Tapos na yung ano, alas 2 talaga nag-umpisa. Matagal kasi kami pumunta. Kainan na. May raffle draw kami na pinil-upan. So, kami dalawa ni Bana. Down, yeah? You can play. Dada, agoy, the stick, Dada. Yeah, no. More moments later. Ayan o, mga Pilipina, binabantayan. Kasi manikas daw. Support, support! Mga loves, nagliniam ka Pilipina na mapalit sa ano, nabibili sa tindahan. Ayan o, subscribe! Subscribe, Duchess Rodora. Duchess Service. Wait. Hindi ko pa na... Oh, nauna mo sa atin na. Hindi ko nakita yung maliliit na hotdog. Meron kang maliit? Meron. Kuha po ako. Yung cocktail manida. Oo, yung palagi kong in-order. Ay, or yung Pinoy kit. Oh, Pinoy ba yun yung maliliit? Pinoy Wala yun na na wala. Pinoy. Ah, sige. Next time na lang, Che. Yung sinida na lang yung... May bago na akong ano. Ha? Trabaho. Trabaho ka ng trabaho, dahil. Mag-resign ka na.
Mga loves, we're going home na. Kasi alam nyo naman. Tigla, nahulog. Yeah. Yeah, let's go get Bunny. Alam nyo naman, di mahilig si Bana ng mga party-party na ganyan. Oo. Diba? Hindi mahilig sa mga kanta-kantahan, sa mga banding-banding. Wala din siyang makakilala dyan. So, uwi na kami. Parang nag-stay lang ata kami. Hindi ko alam, 1 hour. Tapos, bumili lang kami ng konting mga food para hindi din masayang yung pagpunta namin. Di naman siya malayo. 25 minutes drive. Ayun, nagkakantahan pa. May mga paraffle pa mamaya. So, wala na kami. And, tawag nito. Dito nakapark yung sasakyan, mga loves. Okay. I got my bunny. You forgot your bunny. Yeah, home. It's at home. Yeah, let's go get Bunny. You miss Bunny? Yeah, Okay, next time you bring Bunny with you. I'm free bunny. Okay. You miss the 3 bunny. VIP. Yeah. I go down. Yeah, go down. Put it down, Dan. That's it. No, I down. That's down. Enough. Daming tao doon. As in, sobrang dami. Yung makakilala ko before, hindi ko na vlog mga loves kasi nakakahiya. Makakilala ko before, nung pagdating ko talaga dito, nakita ko sila ngayon. It's nice to see them. Good thing naman, nakilala pa nila ako. Na-surprise lang sila na meron na kaming Sophia. Kasi matagal din na, hindi ako nagka-baby. And then, ano pa ba? Yun nga, may kausap ako na tao. Tapos, hinihila na ako ni Sophia. Dinadrag na ako ni Sophia. Mama, let's go, let's go. Ganon talaga. And I've been trying for 13 years. My daughter did it in 2 minutes. Pag si Sophia, uwi ka. Sus, napauwi ako kaagad. Kasi umiiyak siya. Pero pag si Dada, before, walang problema kasi alam niya yung style ng mga Pilipina ba na pag uwian na matagal pa, mag-last pa ng 30 minutes, ganun. Pero sobrang tao, nakakatuwang makita yung mga ibang Filipina na andoon. Chika-chika ng konti. May makapitbahay pala ako na hindi ko kilala. So, nakita ko sila doon. Gusto ko pa sanang mag-interview doon or kanta-kanta. Kaso nga lang, wala nang time. Wala nang time din. Last 4 na din mga loves ko. And tomorrow is Monday. So, pasok ka na. So, ayun. I think, you don't like it? What do you have? Kumuha kami ng cheese-it. No, I Ano don't siya, like parang it. free siya na pwede mo lang kunin sa labas. Mama, I don't like it. Why? That's nice. That's cheese. No, I don't like it. Oh, so, Arctic ayaw makamadam kay kaka. Ay! Give mama properly. It fell down? Okay. More moments later. Dad, go inside. No. No. No, Mama. No. No, it's off. Come on. Bye! Bye. Goodbye. Mga loves, ito yung nabili namin. Roller coaster, dalawa. May dalawang San Miguel beer. Ito, shampurado yung kakainin ko. Parang nag-crave ako ng Coke bigla. Tapos, meron akong crispy fry. Of course, may Mamacita Tocino. Meron tayong para sa ating bihon. And then, I got Argentina, dalawa. Kasi medyo matagal na din kami nakakaano ng corned beef. And then, I have this red bean paste. And then, pinakurat. Ito talaga. Ito siya. And then, magluluto lang ako ng shampurado ngayon. 5 bowls. I think, ewan ko, 2 euro something ata to. Or 1 euro something. Si Sophia, gagatas na, dedede na siya. No.
taga-ukay sa aking champurado. My husband steering my dinner. Silosa ka! What? Oh, your milk is up. And then? What is yes? And? What happened? It's up. Oopsie. Oop.